partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanggal sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggap ang dulo. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating aqua draw para sa draw number 2175. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. First winning number is the number 3535. Ibabalik ulit natin ito para sa second winning number. Timer ready. Second winning number is the number 1414. Official draw result for March 6, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 35 and 14. 35 and 14 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Divina Austria na nagsasabing PCSO hindi umulong sa pagtulong. Maraming salamat. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Official draw result for March 6, 2024 at 2023
PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong Panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa